So this is Cara on TV at maghahanda tayo ng murang pananghalian. So mga guys, ang gagawin ko today is pumpkin pasta. So ang nilagay ko dito mga guys, ginisa ko lang siya yung parsley, sibuyas, and pumpkin. Tapos nag-add ako ng water. Tapos maya-maya magdadagdag ako ng magpapakulo pala ako ng pasta. Then papakita ko sa inyo kung paano kumain ito mga guys, kung paano siya gagawin. So ganyan lang siya, ginisa lang siya yung pumpkin, sibuyas, and parsley mga guys. Yung parsley nandito lang siya sa aming garden mga guys. Even ang sibuyas mga guys. Ito yung summer pa na nakastock dito sa bahay. So, no need na bumili pa. So, let's wait mga guys. So, ayan na mga guys. Oh, nasa boiling point na siya. And let's add pasta. Let's cook for 7 minutes. So, ganyan lang siya mga guys. So, simmer ko siya mga guys. So, I think enough na yung water niya for 7 minutes. Mas gusto ko to ng cut into pieces mga guys. So, let's wait for 7 minutes. So, ayan, medyo halu-haluin natin para lumubog na siya mga guys. So, mas masarap siya maraming sabaw. Lalo na ngayon winter mga guys. It's so masarap na masabaw. So, let's wait for 7 minutes. So, i-cover ko na siya with very low fire. Ayan na siya mga guys. So, low fire na siya. So, let's wait. So, pwede natin ihanda ito sa ating... So, medyo manamis-namis siya mga guys. I don't know, kasi ang olive oil plus ang white onion, matamis siya mga guys. Yung sibuyas. Onion ba ang sibuyas? Kalimutan ko. Ready na siya mga guys. Ilagay na natin sa ating plate. So, ito na ang ating pasta with pumpkin. So, super abot kaya ang presyo at the same time. Alam mo, nabili ko lang siya ng €1 yung aking pumpkin. And the rest, the pasta is €1 also. So, bali, ang nagastos ko lang for here is €2. Actually, ang ginamit ko ditong parsley and onion, kinuha ko lang sa garden. So, ganun lang kamura ang aking pananghalian for €2 mga guys. Serving na siya for 3 person. Yung aking €1 na pumpkin. So, salt to taste lang mga guys. At the same time mga guys, nilagyan ko pa rin pala ng Parmesian cheese. So, isang kutsarang grated Parmesian cheese mga guys. So, ilagay natin sa ating bowl. Super delicious na, super healthy at super mura pa. Very affordable price mga guys. So, gawin na natin. Comment below sa inyong mga comment mga guys. And share your menu. Share your pananghalian. Thank you. Bye mga guys. Please watch, likes, and subscribe my channel, Cara on TV. So, ngayon na lang ulit ako naging active mga guys. So, medyo busy lang ang Cara on TV today. And bye-bye!